Sa gudahin nga ti surat ni pagayam ti nga Michelle, Dear Manong Nemi. At na nagiti gundaway nga sante nga maamiris. Nga ti aramiden tayo kat saan nga rumbeng. Dagiti anak nga ikalikagom dagiti naganak para tinaranyag ang masakbayan. Nga mapag ang dagiti anak nga sanda nga mo nga tagibanen data akalikagom dagiti naganak. Kasmet ka dagiti agasawa apay nga dagiti makalipat. Apay nga dagiti san na nga amo nga salwadan ti anyaman na sagrado nga naumbeng unay nga salwadan. Manong nemi may sak nga anak. Siyempre, adda anak iti naganak, adda anak iti kakabsat. Siyak tinauna kada kami nga talong nga kakabsat. Katkas mangmangin ko ka na naganak kaniya. Nga siyak ti pangnamnaman na para iti panakaituloy tinapasakbayan digiti kakabsat ko. May salay nga tricycle driver ni Papa. Saan kumapayorumbeng awagak ti Papa? Ta tricycle driver laeng. Ilinto ta ni Mama, manong nemi, ket may salaeng nga servidura iti karinderya. Namang tultulong kini Papa bayat iti panagpaspasadan. Kanawan sa bali nga kalkalikagom da Papa kini Mama no saan nga tinaranyag ang masakbayan mi ngagkakabsat. Iso ang mangmangit ko nukwa. Ken ni Mama, iti kastoy. Oh, Michelle, makonsensya ka man. Ha? Kasta ulit ti panangyarado ni papang mo, ti magina ang pasada. Tapos ni kasta kita, makapagbasa ka, makapagretuar ka. Iso nga awan sa baling aramidem, no di mangipasnek ti panagbasa, saan ka kailangan makinubnubyo? Makonsensya ka ma. Manong nemi, kang kanayon ko mang mangigdeta kini Mama. Kung akmat gusong bat, awon ti pagdanagan niyo Mama. Napas na yung kakagbasa, agbalinak to nga nurse. Andaki din iti first year college, manong nemi di kurso nga nursing. Siyempre, numapanak agbasa, itanggayak tadakulap ko, sakbe nga rumwarak. Natay pagpletek, allowance ko. Ala, dito yun mo. Kunin mo. Ma, awang pag merienda. Lipato mo ti merienda, kadum ti mga antap, nandikas na kataha mo ng sapsapulin ti merienda. Noon askan nga magmagnaka, aramidam. Saan kang nagtra-tricycle? Manipur iti bus, aglogang ka iti minibus, agdisag ka iti minibus. Saan ka nagtra-tricycle kung dumano di eskwela yo? Magmagnakan. Kastamat ti sa una, manong nemi, ni Mama, no duwaten da June kiti Lili, nagpasbasa na pa lang agpadpada ti high school. Panagin inot. Tanong makita manong nemi ni Papa, nga angalin ti mannog na no kasta nga sumardam. Sumangpet. Ay, ringat nagpasada. Naawan ti abilidad mon. Saan ka nga makaboundary? Awan pa'y gasolina. O bakit? Lakay. Dito lang ti napasadak. 5 gasot. Apo, lalaing naman nga kami natin. Kita mga tricycle driver ka maka 1.5 da, maka 2,000 da. Kalabasan makapag-boundary da. Nadadailan na kami. Naplatanak. Ang mga bayag ko na nagpa-vulcanize. Sa mesa, mamano nga maka-tiyamba ka nagiti arkila. O, kumusta kaya anak ko? Michelle. Pa, madama ka ang review. Sige nga rin John, Lily. Madama ka mga tagas-assignment pa. Mula ka sa sanulain, kaslakayat ko, hindi mo pa nagtrabaho ti abroad. Ano? O madayo ka?
Ba isa ka driver, nagbaling ang pwedeng driver ti heavy equipments. No, dagkasapulin di Saudi, di mapanak sa diyan. Pa, dito dilatan, awang kumati umandayo ka na tayo. Uri ka sa nutrigat, basta titipon tayo. Mangamin pa. Ang mga no, adamadi mapasamak no, umadayo kayo. Kunamat ni John manong nimi. Di may mayat, tapos nagkasta kataktakal ti sweldo ni Papa no nagtrabaho di Saudi. Kinunamat ni Lily. Ini nito takitak, ini ni Mama manong nimi agpampanunod. Diyan ka muna ang pampanunutin na. Roberto, numadayo ka. Kahit takdakal ti sweldo, mamalimit. Sakripisyo lang. Mapagturpos tanto ni Michelle, iti tagbalintungan nurse, tagtrabaho, di matulungan nanto ti Adina. Basta anto palaga sa asawa. Napasamak na road manong naming imandayo ni Papa. Babayan ti tulong, tigayem na, nadakaroon nakasagana nga pagtrabahuan na manong nami akas driver ti heavy equipments sa Saudi. Anong nami, diya ka mo, no anya ti mariknak, no samin nga makitkita ni Papa. Sa bagay, komunikasyon nita na kita, alis tula ang video call. Mabalimwet nga ka video call. Tapos makita mi isuna, tapos makasarita mi mismo. Ididumtengan manong nami, ti panagpakada ni Papa, saan ka nung naskan pa nga itulnog mi isuna sa Manila. Ditulatan balay, ti pagpipinakadaan mi. Imo na manong nami, nga binili na, dadyon kinilili sa anak ng sublat. Michelle, Papa, sikat inauna ka na kita kada kayong akapsat. Pakikit-kitam, di kita kakapsat mo. Sikat nagbalingas ka ng modelo da, kapsat. Tulungam ni mamang mo, amang kita kadakwada. Ang runante amin, si kaamis mo, gorjam tabagim. Ada po yung mon? Hompay pa. Kaslalanganin ka magsumungbat. Ato nag-araram ka dyan, saan ko pa ilay di ka kaskaso? Anak, naglagipem, akanayon, adak ang sakripisyo di adayo. So, naglagipem ko ha? Kanayon ko mga usarenta konsensyam. Ako ang tipagdanakan nyo kayo, Papa. Ken, gordya met ni mamang mo. Ha? Gordyaan nyo ni mamang nyo. Amo mo, tikit ko sawan. Maawatan kayo, Papa. Nasingpit ba't ni Mama? Kaya din insublat ni Papa, ni Mama, manunemi, nga inarakop, at daklangin ti asidag, mangmangig ko. Marisa, sweetheart, Roberto. Umadayuak. Muna-unay, sa mga babayan tabagim, napindas ka lata. Talagang tsak baybayan. Kaya hindi mababayan di kita anak ta. Kakurante amin. Agbaling ka kumanga napudno ka na yun kanya. Namnamayam data. Si Kamet. Ididamo manunemi may kawa kami, tawan nga makita mi ni Papa. Nukasta nga makan kami, siyempre awan isuna. Nukasta nga dakam dito balay, awan. Pambarak nukan dito tumawag keng kuha na naman na may kanalpasan trabaho na. Uno saan, kadisot tumawag. Mangkumusta ka na kami. Kat binulan manong naming agpauit. Nga mapanalain ni Mama, itirimit ang store, timawit ni Papa. Amuklatan nukan nga da, impawit na, nukasta nga, mapanaggroceria, ken makitsenda ni Mama. Ken makita kitirep, atot nagyan na. Mama, masapul ko ti kwarta. Mano, ibagagbot no ka manong nemi. Basta,
Amin na kasapulam. Sa awan iti extra nga raramidem, Michelle. Oo, mama. Sige, ipas na po nagbasa. Laglagi pa yun. Anda ni papangmog sa sakripisyo di Saudi para kada tayo, para iti panagadalyo. Inada ko ni third year ha, college manong nemi saan kumatang nga nariklikan nga inaklon ti panagayat ni Randy. Ni Randy manong nemi nga amamang payang isot makaanos nga sumurot-surot kanyak, magpalpalagip kanyak, mangiliblibro kanyak ti merienda. Aging ga inaklon kon ti panagayat na. Randy, unta na ng pangpangasim. Saan ta ko mga glablaves? Anak ko, nakakit mo saan nga glablaves? Siyempre, adod rin natin hindi makikita nga agnonobyo, mapandag check-in. Kayat mo saan, di mo kaya't nawisan ka? Diyan kaya? Well, sikat na tong balo talaga sa mo kaya. Basta, I love you. And I love you too. Awan sa bali ko mga ramidan ta, di mangipas na ti panagbasa ta. Agbalin ni inspirasyon ta, ti panagayan ayat ta. Ngayon saan ko natungpal dahi tama nung namin? Uwan, gabot iti may sa gundaway, inawis na ni Randy, ngumatender kam kano iti birthday party, iti kasinsin na. Diyak kumakayat, idi manong nemi, makulit. Sa pulo nak ni mama si Tibala, di tawag mo kayong kuha ng maladaw ka. Ang tawag ko man, ma, maladaw ang gawid, nak maki-birthday. Orita, Sabado mat ni bigat, awang klase. Ang kakarang magrabrabi ha. Wan ma, mabigitak lahin. Sige. Pinilit nak ni iminom ni Randy Manong, diyak kumakayat idi. Maminsan lang, may isa lang ang baso. Ladies drink lang na ito, juice. Wala nga madaarak na. Alan, dinapaguston mo. KJ ka. Ma-out of place ka, kinamda kita padam nga babae kahit umininom da. Iminumak mo. Maminsan lang ko na. Mayat gayam. Randy, alaman pa. Sige, libre ka nga mangala. Nakatalo ako na baso manong nahimi. Narasawak mo din. Gawid dan. Tulod na ko. Sige. Kat gabot at motorsiklo na manong nahimi, inlubon na, kinayat katak, mas dawak manong nahimi sa bali mo tindi ng panan na kanya. Inuto na ito eh. Tapalag palamiis. Kayat mo karot nga maangot na kanina mamang mo, ngagataran. Digos ka doon yun eh. Hindi na ito eh. Hotel. Siyempre, banyo na. Digos ka doon. Tapos no, aladang mo usawang ka. Randy, diyak ko yun. Umay ka kindi. Adda kami ito nagtisilad manong name ito hotel. Bigla nalagip ko ni Papa. Kasano no, agsiko ka kandi na oras, kat saan ko may tuloy ti panagbasa. Kakaasimat ni Papa, nagsakripisyo. Diyak kuma talaga kaya't idi manong nemi, idi maaronan tirik na, takas taon na yun, ti panangagek, panang nanam ni Randy kadagi di bibig ko. Sana yung saliksek, ti takulap na, ti barokong ko, Randy. Diyak kaya't nagsikugwain nga rod, wen, awan ti pagdanagam. Alis to lang deta, no, sikog kakas pagarikan. No problem. Saan nga matipati pa nagbasa ta? Basta tinaskin ka to, ang papas tayo tiragsang, Michelle. Iparaman ko king katisap-sapudan to. Wen, manong nemi, nanipatakon. Dagiti bilin kan na, patigmaan kanyak, dagit naganak kanyak ng runa kini Papa. Makonsensya ka kuma. Kaslawan iti konsensya pa manong. Dagasano,
Nabura ken ni Randy ti kristal nga salsalimet metak. Nabadasan min tinagampayag nga nagpangato ang tukno ti kangatuan nga langit. Saka manin nagalus-us, ngay di makadanon kami iti baba, nagrubwat kami manin ngagpangato. Kaslawang patinggana ragsak manong. Dagiti asog ken areng-eng, agubway, tinaisang sangayan nga rikna. Rikna, iti nainlasagan nga ragsak manong eh. Nga dahi tamoten tinangrugyan, manunemi ti masansan, nga panangaramid mi ti panag-check-in mi kiniran. Makonkonsensya akbat manong. Sa bagay, awang matigas-gas tarak nga kwarta para itatayta ko na. Niwit lataran din ka, itaggastos. Angim, kasanunog si Kugak, kadyak may tuloy ti panagbasag. Masansan manunemi ngagpapanunutak. Bana kapakadlawan ni mama. Ada problema, Michelle. Ma, awan. Siya at no awan. Awan gayam. Ada pa panak, ha? Kinam na kita adim. No, ada problema dati leksyon da, isolo mi da. Mapapanan nyo. Ada, matandarak na party. Kaano pa yung agad atandarak ti party, kasto yung oras ti rabi. Bilis man ti party, ti rabi agad. Sige ma. Palpalubusan ka mo kano, da party atandaram, saan ka di? Baka igawid na. Mat mama, dakar-karbe, aming igawid ka na kayo. Lumanin tumawag kaniyak ni Papa manunaming, Michelle anak. Pa, kumusta't pa nagbasam? Awang pagdanagan nyo pa. Makaradwarak. Kumusta matin di nubium? Nubyo? Randy sa tinagan na. Randy. Ala ni Papa. Agar-aram pala ni Randy kanyak. Hangarot mo studio bagbagada kanya ka? Makit-kita kay kano nga sumusumunak iti hotel. Papa? Alam na siya turin no. Agar-aram pala king kanak. Ya? Basta ipas nagpatagbasa. Kahit kung makapagrador ka, baling nga nurse, makapagtrabaho ka to, anya ti amom, makagtrabaho ka to ti abroad. Bantayam na kita adim. Ag-college man ni June, saan ka di? First year college na ba? Dumakdakil ti gastos. So nga, kalkalikagom ko ti ag-sideline dito, itapno. Ada dumat lang ti ipawit ko kada kayo. Ni mamang mo, bambantayam ka dimatlaan. Uwan pa. Pasali sa rumor trabi? Mabang umat atender ti party. Pa? Ada ka di problema? Awan problema no saan kayo mga narami ti problema. Maring no, usarin nyo ti konsensyayo. Nimat Papa. Awan pagdanagan nyo, okay kami dito eh. Di ba kasdaawak manong nemi? Ada kayang para siim ni Papa. Naamon na ti Randy kanagan kat. Diyos ko. Ada kayang makakita kada kaming mga ipulpulong keng kuwana. Ito na minsan nga mali manong nemi awan ti klase men. Hindi awis anak manin ni Randy. Hindi man nagpalamis. Makonsensya. Ano at makonsensya? Saan nagtugtong pala ni Papa? Ang dagayang makikita ka na ta. Ano? Imposible, aman. Sige. Saan nga rin sa diyang papananta? Baka no ada makamamukin ni Papang Mujay. Mabanta sa baling hotel. Ano? Uy, nalimad ng hotel. Umay kan. Di ka mailiw. Saan man ang mailiw ka? Sige, hindi ka rin.
Simuro tak tapang panunutek manong nemi mariknak tumanin ti imnas. Kabot maid iliwak launay tararamidin ni Randy manong nemi naklaingin ti romansa. Agubog na dagos ti riknak manong nemi no pet-pet-petan na pailang ti dakwalap ko kat agburnukin ti riknak. Na ito sa tikunada nga naaram, narugso. Nagpapas kami manen manong nemi ito itang gundaway. Iti rumuar kami ni iti kwarto ngayon ako parmi. Pag sumet nga rumuar manong nemi dagiti adda iti abay may kwarto. Nakiktutak iti malasing ko di babae. Abay. Lingdanak. Apay, amamok na kita. Sino? Di kita adati padat nagidanta nga rimuha. Kinagidanta nga rimuha. Sino? Sino mo ka nakuhanda? Di lalaki, babae. Di babae. Medyo nataingan di babae. Ni mamang ko na ita. Anya. Diyos ko. Lipliputan gayam ni mama, ni papa. Ni mamang ko na ita mayat na ita babae. Kahit mo sawin, nagrana kayo. Nagranada. Sa anak nakita ni mama manong nemi na talaga nga naglangadat kini Randy. Imununadang imulog. Diyos ko. No kaano pa yung balbali yung sa baling hotel na panami kini Randy. Isokit din pa nakaranak kini mama. Diyos ko. Liplipotan gayam ni mama, ni papa. Ito yung tikunada nga sa dinutayan ti konsensyam. Manong nemi imuno na nakasangpet ni mama dito balay. Kaslawan ng yaman na. Oh, dala daw ka. Wen ma? Da namin inasikasok nga project me. Ma? Nagapon niyo? Nagapon nga niya. Saan nagmarapin mga banawa? At aklat na dito balay? Nga mangururay kada kayo, mangiloto kada kayo. Isang bila rumorket no, adda pa nakaparty. Saan nagmarumorte aldaw, no ti malam. Kaya ingas yung arot yung nakita. Kinita nak ni mama manon nemi. Nakakita ang kanyak. Mama, nakakita ang kanyak ko na. Awan? Hoy. Nagpudno ka. Nagranata ka din? Ano nga nagrana? Nakakita ang kanyak. May katulad sa kita. Mama, apay. Apay hindi mo kaya't nga mangig da June kiniliti pagsalitaan ta. Adda kayo matsadyay? Inatoy, mama. Saan ka nagkukunapay? Mama, saan nga balikan niya? Tabalasan nga. Sa mesa, nanad kami kini Randy. Ngimsi ka ngay. Awang konsensya, mama. Michelle, lipliputam ni papa. Nag-aabay tayo iti kwarto iti hotel. Kadom ti lalakim. Isot nakakita akin ka. Kayang ingas mo nga rin at nun saan ka pimanaw. Imsi ka day jay, imposible. Inaka, malasin ka. Ure nakalikod ka. Anak, sa mula ko mang nidandanon dito kini papang mo. Mama? Tsaka mo. Ang kanaan ko malaglagip. Tayo bagbaga ni papa, makonsensya. Uri si kararamatin nyo dito.
makonsensya ka kuma. Na kayo, awang konsensyayo. Ang balikan niyak, nabalasangak, siga nga rod. Ang dangag sa sakripisyo ni Papay di Saudi, dakang. Alay, sarting mon. Basta may bagbagi ka ni Papang mo. Tapnawang gulo. Taan nga orti kahit yo. Basol ba lang Papang mo igawid ko idi. Tsak makaanos ko na, tsak makatapal ko na. Paunay metin mama. Iduluman ka pa nga ina. Ida, tiba nakita kang ka. Numabalin na ako, ma. Alala, lustunan. Basta sa mga ipulpulong ni Papang mo. Kasta ka dila yung timangay ko keng ka, mama. Ngandiang ipulpulong kini Papa. Abay nga doon yung ibaga ang ikari. Nga magkisina kayo ni Reja nga lalaki yun. Kaano pingararamidan nyo ti kasto eh. Di lang yung matipilanin taaram yun. Sapo ya. Mamano, di kiti asawa nga mapanawan nga saan nga ramidan di kasta. Tinmulad kayo, met. Malbalagan kayo, mama. Saan ko idandanon kini papati amin. Basta ikariyong isarding yung ti amin. Ngimni ituloy yo. Ipulong kayo kini papa. Kena, uri naman pa awan nagredirituar. Anak, Michelle, sa mong pataklit ti problema, basta ikariyo, saan yung alaramin ng ti amin? Makonsensya kayo kumamit, mama. At dyan, ni Papa ang saksakripisyo, kasi tumitaramitin nyo. Saan kayo ba't kayo mapagtalkan nga asawa? Takabababan, di pa nagkita ka na kayo, mama. Manong Naimi, manipod mo't idining karik idibagik na sana kung nga sumursurot kini Randy nga mapanag-check-in. Ore kasanot araramidan na. Amin di mon kayat maranapay ni mamang mo. Bakon konsensyan siya ke. Ba, sa mo karamidan na yan. Ngam araramidan mo lata ni mamang mo. Sana nga araramidan yung Karina. Karina. Malasing ko ni mamang mo. Nakitak na minsan. Kasano pa nakakitam ko? Kasano pa nakakitam? Sa alang nga sisyak ti hotel mo? Michelle, kasta ka matgayam, Randy. Awan konsensyam. Abay, mamano man lang di lalaki nga agistiktuan. No saan kang available, kad sa baling available, di... Hayop ka! Aping, agkaramot ka kasta. Pinagtalkang ka. Kunak lang ng sisyak. At napagabi sa bali. Awang ka sa ada reserva na, Michelle. Anat amok, baka isinanak to. Kabuto talagang isinakan, Randy. Hayop ka. Tila babawi ka, nagtalikang ka. Kinunak manong Naimi, tasagang sa malagay mga sisyak ti hotel tiloko nga Randy. Agbabawi akman manong Naimi, ngim saan, mapasublik ka di pangarod. Awanin, itirupak ng sarangkot sa bali nga lalaki ta sa anak kong nga virgin. Sa nga bali ko nak, basta liklik ako ni Randy, ti pagyamanak manong Naimi kat sa anak ka nagsikog. E dinto manong Naimi ta intultuloy madlata ni mama, iti agpukaw, o matender ka dagiti party, nakarkaro pa yung balasan. Tininggar ko tiniminsan. Papanan nyo manin? Matender ti party. Mama, makonsensya kay kuma. Amok sa nyo pelang yung sinanay di kang lalaki yung. Anak ko, huwag kawanak ng inam. Gapot naman dit araramidan nyo.
Insin akong tinubyok. Nasingpet akon. Kasta kay kumamet. Makonsensya kay kuma. Maunay maten. Apeng itultuloy pa lang timang lipot kini mo pa. Kasapulak eh. Kasapulak ko na ayo. Pues, hadakarbe ka magpapano ka na kayo. Ha? Siya kayo na, papanaw, hindi natin gamalay. Nagswerte kan. Ipulong ka kini papa. Lay, ipulong mo na ta. Naturit kayo mga ibagatikas ta. Mama, nagulong tibiyag tayo kapaging ka. Saan ko nga naigawid manong name ni mama? Kanay di nga rabi. Tinawagag nga dagos ni papa. Anak, nakatawag ka man. Pa? Umuna-unay, pakawanan na ko ma. Anda basol mo? Nakiboy pre, anak. Pudon ko na yun nga Randy. Masansan nga. Nag-check-in kami. Imsa nga bali pa. Nakisini akong kikuha na gabatam. Diya kahit nga matunday di ba nagbasak. Kahit ko di ba kamag na duwar. Tapos nagkastakit na damad pa kakitaan sakripisyo kanyak nga nakyo. Naman niyo pa. Agreduar malubos niya po. Agbali na ka nurse ngayon na unang anak yo. Gurgur jakmat nagdi kamsat ko. Okay damit. Dadyon kinilili. Isunalaing ta. Taan niya anak. Saan ko nabantayan ni mama? Nga po nabayagan nga libliputan nak tinayo kasta. Amo yun? Ore ko lang ipakamuyo kanya. Baka imuno na nga namuak ng sika. Kasano nga namuan niyo, papa? Kasi pa nang idanon ta kanya hindi nga makitkita ka nga da ka doong nagabuti hotel. Kastamit ko na da kanya nasal lang nga sika. Nagranakay ka nupay. Ha? Nagsarno kay nga rimuar. Minutos lang tiba ityo. Amoy kaya men, papa. Sinidir ko ni mama. Yung karin na hindi nga sina na di lalaki na nga saan samat nga sina. Pa, imbagak pa yung kini mama, ng tikas siya karamidan na, nasa siyat lang, inuag talaw. Kabaylaw nga pagtalawad di inam. Ibilin nyo lagi, di papa. Tas yung nukan nga umawat ka na giti pauit yung para ka na kami nga kaamsan. Saan nyo ka din kakayat nga pakawaring pa itinayo? Nagsarita kay ka din may panggabit dito nga banag. Wait. Yung karina idi, ngay dyanan. Imintultuloy na matlata. Amom anak. Ada di kiti gundaway nga Jack may concentrate ti trabaho dito. Ada di kiti gundaway nga oray no madamat trabaho agar arupos di kiti luwak. Nagabuti kasta nga ramit tinam. Nasakit. Nakasakasakit para kanyak. Saan nga nagbaling ka na pudnot inayo? Ngayon naman minsan, papasulok mo tibagik, no aping kami na pimanawak. No aping kami ngayon madayuak, no aping inya dayok ti pakaragsakan ti inayo. Ngayon na dumag talaga nga basol na aping saan nga nagibtuhor. Aping nga nagbaling nga narukop. Aping nga tulok na nga marakrak ti pamilya tayo. Di bula mo, anak. Lalaki ti kinataok, ngayon no kasta, ngagbay may saak, nang rona kasto yung rabi. Imbes ko mga ginanaak,
ng pampanunutan kayo. Abay nga maitulod ti pamilya tayo, nga agabrod ti maysa, nga marakrak ti pamilya na. Apay nga tinulad ti inayo, ti kitikas karigidado mga aramid nga naruko. Saan da nga balikan na tibker? Apay may raman ti pamilya tayo, karigiti, saan nga nang baligyan nga panag-abroad. Manong Nemi, mas asyanak unay kay ni Papa kabayatan nga ibagbaganan da ita. Nga mangmangig ko Manong Nemi hindi sa ning iken sa ibek na. Why? Kanimbaga kang kuhana. Pa, agananos kayo. Oras ang kumanganal pasti kontrata yung gawid kayo. Nanapis na sabi na nga gawid ako. Papanahon ti namin di balay. Kunak ko ma. Nalipatak gayam. Mama, Papa. Balay na dahita. Ang tikit yung sawan. Daan nga balay nga kukwat ti antina. Ano ya? Pinabarumi lang ang pinapintaan. Pinarenovate ko lang ka pinapintaan. Ngayon ko ti ikit na nga dadya Hawaii. Ngayon regalo na keng kuwana kada kami. Ano ya? Iso nga sa mugay mapapanaw tinam di balay. Da kami ti pumanaw. Hananak, agtananit kayo dito. Basta bandayan di kita kamsat mo. Sikat ti pangituludak, pangipatuludak ka rin ti kwarta ka sa pulad yung atalo. Ni Mama nga ro din. Nagsalita kam to. Awan kami. I'm sorry. Nagsina kami man tinayo. Sana gapukan niya. Gapukin ko na. Nakapagsarita siguro Manong Nemi da mamaki ni Papa may panggap ti sitwasyon da. Iso nga iti may nga malem apa nagawid ko mani po di eskwela. Nakigtutak. Adakarkar na nga lalaki nga nakitak. Nagtutugaw iti salas ng Buy TV. Hi, Michelle. Adagayam sang ili mi. Sana ka sang ili. Ana nga rada. Simang pwede akong dito ita. Insangbat na ko ni mawang mo. Ni mato nga dagos ti darak Manong Nemi. Sinapol ko nga dagos ni Mama. At dati kusina. Mama, ano ti kita sa wanda ito'y? Kaya sa wanda ito'y nga? Nga nang isang ba't kayo ti lalaki yo? O, nagtartarimahan ka? Anong nagtartarimahan? Nakanagdagas ka? Nagtarimahan ka? Talang iba kang dagsak. Ano ko magasang nga dagas? Lipliputan nyo na Papa? Insang batyo pa ya mismo dito'y balay. Nyagat ti haramid John. Sa dinutayan ti konsensya yo. Pagtal na ka, Michelle, tungpain ka. Nagdagas kang ina, nagdagas kang asaw, nagsari ka ko na na. Mamahapay kas timintan ti nagtungpalan ti pamilya tayo. Kasano nga jak isang pwet? Balay ko da ito'y. Sa mesa, nagsina kami matang ginipapang mo. Iso, nagsina mismo kanya. Sige ko na ka. Kahit no saan kayo maibturan ti kasi situasyon, di da kayo nagtalaw. Pango naman tan, Mama. Apay ba't na nakasto tinagtumpalan ti pamilya tayo? Makasol ti Amam. Ikawid ko ini ngag-Saudi, impilit na. Gamot naman panunutan na tinaran niya kamasakbayan mi nga kakapsat. Awan sa balik-kalikagom na lusang nga ng aming anak iyo. Kaya kasto'y matiaramid siyo. Ang paunay man tan, Mama. Di ka gayam na puno, iti Amang. Ako
mabalhin ko, masapol ko. Pahunay matindi ka stoy. Ay, sa mo nga basbastusan ha, ni Senando. Nga mo ka dilaing tinilasagan nga sa pulan nyo yung astuhin di amin. Nangatot konsensya yun na kami nga anak yun, kaya nagrebelde ka mo tayo ramin dyo. Eh, bahala kayo. Ape kung magrebelde kayo? Manong Nemi, kinasaritak na giti duwang kamsat ko. At dadainin tiyo nagti kwartuda. John, manang, kaya't yung kaditikas yung sitwasyon? Sa amin kaya't ating. Nga mawang mabalimi. Si kamit kay di alang, ti makaiturad ng mangungit, mangbubugkaw kini mama. Nga kami kahit may bangat kumamit ng ungtan. Ako maaramid mi Nangarteramidin tayo manang. Ay bam nililitag tutulag tayo. Talo kami manunay mi doon nagtikwarto ni June. Manang, apay. Nagtalaw ti dito. Saan ang talat? Panuhunot tayo. Dito may concentrate. Iti pa nagbasa tayo, no? Dati dito isang kadi. Papanantay ko rin manang. Nangkitak to. Papanantay tayo. Masapulin bagatay ka ni Papa. Nanya taramidin tayo. Amo ka din ni Papa. Ngayon sang pwede ni Mama ti lalaki na. Tawagak na biglang. Papa, anak, amoy ka din nga insang pet di Mama ti lalaki na. Amo kon. Tadat ibaga na. Hindi ibaga kang sinamin itinayo. Kapatawanan ti ayat ka mariknak kang kuhanan ti kastakin na manglipot na. Ibaga na insang pet na kanon ti lalaki na. Pa, awan ti panagtal na ti panunot mi no, daka dito nga makakit-kita. Nga ti kadenden nami kat sa aming ama. Nga ti mapaspasamag kat lipliputan na ka. Maasyan kami kayong kapapa. Kaya't may ti pumanaw dito eh. Sige, mangkita ka ti pagkasaraan nyo. Nagkakapsat. Horita, amin nga, maswaldok edad ko king kakada kayo. Tapos na masuportahan ti panagbasa yo. Michelle, naragsakak ton. No makapagturpos kay aming atalo. Papa, basta tinasken, da kayo. Da kayong anak ko. Asawak lang din tayo, jakap kapinano. Da kayo tinasken. Papa, awan pagdanagan nyo kanya. Lalaki ak, kayak, kabailak ng turan ti amin. Saan lang ni, mamangyo, ti babae. Kabailak met ni sukat. Basta tinasken kat saan kayong pabaybayan. Sa akin rebelde, nung may pegastuin ti pamilya tayo. Amok ang mawatan dak. Ibagam deta ka nagkakapsat mo. Ha? Sige, Papa. Nung bigat matlahain, kumita akti pagkasiraan mi nga talo. Noon, ang damasaraka iti asdag ti eskwela mi, napimbitas pa ay, alawan na na. Sa mong babayan ti magim. Sa mong babayan ti kapsat mo. Hindi nakakita akon manunemi inrubwat mi hindi kitarawatan mi. Papanan nyo? Mama, sa amin nga may ituran kasto ka sa saan. So ang talaw kami. Ha? Ginlalayin kayo. Ma, oreta, siyak man ti pangipaw-pawitan ni Papa ti kwarta. Susweldo na. Sana kami babayaan ni Papa. Imbilin na, pumanaw kami. Talawan na kayon. Gabot sa amin may irusok ta ramidin nyo. Nga kasto yung makit-kita mi. Ito unig, kwarto yung mismo kini Papa. Sa baling nga lalakit kakaid dayo. Tikit kinuutnog yo. Anak ko nam! Sige, dangranak. Abay ko nam, saan ta ka balsan? Talo ka mga kakabsat, balsan na ka. Kakaasi ka. Ore mangiraman pa data ang lalakim. At ang sit kayo
Ma, awanan ti respeto mikin ka. Di kayo mabain? Da kaming anak yo, napukawan ti respeto mi kada kayong inami. No ba isang kumarumbeng? Kung kunada, saan nakakanong rumbeng nga gurayan, kabuta inada kantulat ta? Depende. Anya ti klasim nga ina? Natugis! Lapadasem, mama, nadangran ni Manang. John, no. Ori man pa'y dua kayo, katalalakin, talo kami, takitan nyo. Lukot tuhin. Sus. Kasi, pumanaw kayo nga ron. Bibiyang ko ka na kayo. Lok, din di, mang pasuko ka nga. Oray awang kayo, naragsakak, basta ada ni sesanan daw. Di mo pa yung babalikas, tinaganan. Hindi may plaster min manong nemi di pagbagay mi iti bakante nga balay nga inokupar mi manong nemi. Nagtutulag kami nga kakabsat, nagtitinulong kami at division of labor, da para dalus, da para laba, da para luto. Nugas na nga tumawag ni Papa kada kami. Michelle, anak, kumusta kayo? Okay kami, Papa. Alad na nga okay kami. Makapagkasurutan kami nga kakabsat. Saan ka magkagapa? Okay kami. Naurnos kami. Nasiyat no kastan ko. Nagipakuitak manin. At dahil ta cellphone mo, medyo details na. Ganto lain. Birthday ni mamang mo. Into na bigat. Malagip yun. Birthday na. Yung kayo tungat kablawan na. Tawagan min tulatan ma. Pa, baka min tulatan ti happy birthday. Kumusta dan? Tawanin ti bibiyang mi kadakwada papa. Ta kayo tawagan nyo ka di madla ni mama? Basta ni tawagan. Kahit ko lang mamon no anyat sitwasyon. Sige. Ipas nagtulog basa. Graduating kan, saan ka di? May isang tuping semester pa. Very good. Your boyfriend mo nga, ni Randy. Nagsin na kami pa. Diyak to naulitan ti kasi dyan naramid ko. Very good. Ni John. Kasali tayo? Saanin. Basta okay da. Nilili ako pa yung boyfriend na. Awang ko na naman. Very good. Naragsa ka talaw na yun, no? Makapag-graduar kay amin. Kabigatan naman nung naming tinawagak ni mama. Oh, ano yung bagam? Nagsupli kayo? Ma, kahit kailangan ka blawon ti happy birthday. Thank you. Kasano kayang celebrar? Mapang ka mag-date kini sa Sanando. Mapang ka mag-dinner. Pangalanan niya sa pagbiagyo. Sa Sanando. Ayuda na ang kaputi Hawaii. Awan asawa na. Separated. Anak. Anak mo at bibiyang mo. Mama, di na kayo nga tatalawan. Ha? Saan nyo ka di nga pinanunod dito? Bumakit kayo. Baka agsapol ni tata sa Sanando ti ububing. Kahit bye-bye anak kayo ito. Oy, saan? Nagkarikan niya. Di na ito baybayan. Kapag ko mga babay anak. Kahit nakaimas ka kunana. Di kayo maawatan. Sige, once again, happy birthday. Mani po di din manunemi sa anak ko nga timawtawag kang kuana. Di mo tumawtawag ka niya. Aging ka manunemi nga dimtengan ti pa nagturpos ko. Tinawagak ni Papa. Pa, direto nga aldaw ti pa nagturpos ko. Sino mga bayking ka? Tawagam ni mamang mo ata, abayan na ka. Orisan natan pa.
Adama dagiti kadwa nga saon abay da. Mangguy dak tulatan ka dagiti member ti faculty. Anak, agawid ako mamita ng kayat ko makapagturupos pa ni June. Oray, maudod din to ni Lily. Makamukay tumikan ko anak as pagarikan. Ha? Gananos kayo ha? Wala na. Adda akong dito eh. Masapol nga itultuloy ko ti misyon ko. Timang tinaran niya kamasakbayan niyo. Ori no biktima ak. Itimang lilipot nga asawa. Naragsakak nga saan manong name iti day tangal daw nga panagraduar ko. Damat asa kabasit nga paalak. Inimbitara mi met iti karoba mi manong name. Damat kitay mangipatpat iti regalo da kanya. Nadlaw dalili kay ni June manong name nga sana ka naragsak. Manang, apay saan ka naragsak kati? Nagraduar ka? Naragsak to lang siguro ito no. May pasak ti board ko. Ito nagtrabaho ako. Ken, numupukel ti pamilya tayo. Tagtipon to pa nga tada papaki ni mama. Kaya't pa nga ni papa ni mama. Da kayo. Kaya't yung sinubyanan da. Kaya't ko. Ang imang pasamak nga ta. Kasano panawan da dyan nga lakay ni mama kadagmay may santon. No panawan na agad makalat sa bali ba ni mama. Nga ta? Uwan. Da dyan kinaraarim ni mama. Sige. Manang, umisem ka. Kaldawan ti graduation mo. Nalpas ti graduation na. Papaalak nga rin. Awan ti sa bali manong naming daw dawat ko kabayat nga review at musaan nga ti panakarwar ko. Tap naglasta kita may pinsan iti bunga nabintas sa bunga ti sakripisyo ni papa. Kat numampay sana ka naragsak iti nagturpusak manong nami ngimi di may pasak ti board ko may sakon nga registered nurse RN ako nada. Napalagto ako manong nami na paikis. Kaodyanan na. May sakong nga nananaga nurse. Kinablawan dakmat manong nemi. Ngayon narakop. Marakop ni June kastamat yung kinilili. Manang, thank you. Nagtrabaho at June, sikat sumarong ng graduar. Hangka makinubnubya pa lang ha. Danubya kon manang. Sus. Juan. Alangan mo't nga sito'y guwapo ka unubyak. Ngam sampo pa lang siksugugan. Awang pagdanagam. Agraduarak mo nakasken ka. Kas daw ni tinagsak ni Papa manon nemi di pa kaamok kang kuwana nga nakarawara ka. Anaki daw dahot ko sapit ko matasang kang marigatan na sumrek ti trabaho. Alis to lang pa. Ado dita. So da pa ito yung mangayap kanya. So na lang ta private hospital. At least sa pagtrabaho magtrabaho ti private hospital, barbaring no, makastrek at to government hospital, tap na pimpinasmet lang. Nagtrabaho ak nga ron manong naming nga nurse ti may isang private hospital, at least naragsakak na trabaho. Umay ipos mo tlata di kitagar-arim kanyak manong naming. Naging gati may isang aldaw manong naming adaas si kasuwa ka pasyente. Hay, amang mo ka. Siyak. Agakaruba tayo di. Wan nga imakar kami. Anda ka mga kaskasera ti bakante nga balay. Nukasta, saan yung amo no? Andi papaspasamak kini mamang mo? Apay, andi papaspasamak kini kuha na? Di yung mapansar sa rungkaran? Ano papaspasamak kini kuha na, kunak? Kata naman itaray dito sa ospital. Takapay.
Sumbro ka no ti high blood na. Saan mo nga na dyan ti lalaki nga at kadwa na dati? Ubing. Kahit yung sawan? Adaman sa bali nga lalaki ni mama? Siguro Ubing met. Lalaki na di dati. Kung naktupay kami ngayon, panawan to jalakay. Pinanawan na ang nakalaman sa bali. Naanos ka di ubing Ayot mga itartaray kang kuha nito hospital, mga ayap ti ambulansya. Ano ito yung hospital? Api nga saan nga dito Kaya government hospital Alangan mo't nga dito akit nanginid dito at private. Pinatas ko manong naming and dial tinumber ni mama unattended. Siguro nagsasabalin ti SIM card na. Intawag ko kada June kini Lily manong naming tinadamag ko. Ni June ko na. Okay, ito lang na mo manak. Sika, nabayag mo naman? O, nabayagan na. Kung naktupay namin kayong kayo di. No panawan dyan lakay, makalat sa bali. Ububing dinala na. Ngayon mo nga mo sa ospital isuna. Saan ko mo? Ngayon mo kada sa bali nga kadandan na. Hindi tumagit sa rungkanan ni Sona. Nandun ka ano manang? Takayon, ito ng Sabado. Day off ko ng Sabado, ang klase yun. Sige. Sige, ang timang itawag yung Lili, ha? Sige, manang. Yung sakbay nga napamisin na rong karan manon name tinawagak ni Papa. Hello, Pa? Anusta, anak? Nadamag yung ka din nga dadyan di may kadwa nga lalaki ni mama. Nuwan niya't mapaspasamak kang kuha na anak. May dandanon kanya. No saan nga da kayo ito mangidanon, adaw mo na nga mangidanon. Amoy nga, numanin sumurot yung high blood na, nga may tara dito sa ospital. When? Plano mo yung mapansarong karan, takam nga talo. Karbangan nyo anak. Amok. Teko na kon, asawak la isuna saan ko kapkapinan no. Nganda kayo, inayo. Iso tinanginaw ng karga ka na kayo, ng ipasngay ka na kayo, ng tagibi ka na kayo. Sige pa, napamento nga rin sa rong karen sona. Sige. Pa? Nukas pagaligan tagbalbalo ni mama. Maawat nyo palang isuna. Tapno mabukal mat lang di pamilya. I'm sorry, anak. Pa, amo ka kalikagom nyo, ti pa nakabugal ti pamilya tayo. Yung lalaki karbay nga matagsapol sa bali. Kahit yung asawan, ada dito sa Saudi. Adumadag iti babae nga Pilipinas ito. No kasta. Saan to na mapasamak pa nga mabukel? Ti pamilya tayo. Manong name sinarungkaran mi ni mama. Tinakakaasing nga mama. Dedigayam na udi manong name nga panaka-atake na ket. Ma? Saan kayo nga makasao? Manong name bakit timang bambatay kang kuhan? Nana, asino kayo? Saktay ina ni Fernan. Ngagdamang itang kadenden na ni Mamangyo. Napasama kang kuhan na. Hanam ako tita kang gudwa ti bagina. Ken marigatan ngagsaw. Tinalyaw ko manom nemi diri kakabsat ko.
Makita ka lagi di mata, da June, kinilili, iti, rik na da mga asi. Agas iti barik-rik na, inelti na, nakakaasi ni mama. Inig kamakmanog ni mi, titakyag na. Nalamiis, dahil takatakyag na tisan na makuti. Nagdiwdiwi. Mama? Michelle. Mabannog unay ni karigatan na tanyaman nga ramidan na. Mama? June? Lili? Nana? Imbag bang nga maano sa inyo? Agad no sang ko pagpagapukin ni Fernan agad sa pambarak ko mga sikaso kang kuha na. Sa dun ay nga ni Fernan nga magbagay. Kahit na pa nagtrabaho ah. Ano saan nagtrabaho? Pangalan na ko mga pang biyag na ka na ito inayo. Bagbantasan nga panawan. Kaya bagbaga nga panawan na. Ang masyan mo, sinong orot kaduan na ito na panawan na isuna. Mama, papanawan yun. Tada kami di sumangpet. Kita na siya at una, ano, desisyon mo, ang anang kubalasan ko. Di pa lang ibagakin ni Fernan nga panawan na. Lakit doon na kayo, ang nagsubli kayo dito, nakatalaga panawan din sa anak ko. Uwena na. Nagsubli kami dito eh. Kanda kami ti mga sikaso keng kuwana. Siya ti mga sikaso keng kuwana. Siya ka may isang nurse. Tinawagak iti nga gundaw ni Papa Manong niyo. Pa? Adda kam dito'y balay. Taga-sera yo, di balay tayo. Sobrang gaya man tinapasamak ka ni Mama. Baldado ni Suna. Saan nga makatrabaho ang si Suna? Saan na makutit kagudwa ti bagina? Panawan ko man, di lalaki na, nga maawang kanot magbantay kang kuwana. Pa, nagsubli kami dito balay. Panawan min di kasera mi. Tapnod na kami nga mga sikaso kini Mama. Karabingan nyo reta anak. Tako na nga rodem, inayos na. Siya asawak ini, sanitan. Papa, anak, amok ti marikrik na. Ayam sanda ka mapawasol. Awan ti sa bala kim basol no sang isuna. Alalakit no masabol yu ti kwarta nga para keng kuwana, gapukan niya. Ikang ka. Sa sikamid lamang tit kakwana. Nadamot sweldo pa. Nada sweldo isak bayang mat para kang galeta. At pala dito eh. Sumaruno pa lang ang turpos ni John. Nakakahasin ni Mama, Papa. Amok. Sige nga mataptrabahok. Sige pa. Mas nagsubli kami nito balay, gawit kami sa aming babayaan ni Mama. Kasta nga rod tinaramid mi manong mi, nagsubli kami, iti dimaklan mi nga balay. Ti balay nga regalo da kini Mama, ti balay manong mi nga pinanawan mi, gabutain sangpet ni Mama, di damo nga lalaki mi. Idada kami manong mi dito balay. Siyempre, nagtutulagan mi nga kakamsat, ti schedule, ti mga sikaso ken kuana. Mangpakan, mangdigos, kanda dumapa ka sa pulan. Nga madali kiti kundaway manong naming, ngano ni June, iti mga sikaso keng kuwana. Katulangan nyo magawin ti bagiyo ah! Nagrigat kayo nga sukatan! Ay, June, apin kong tabi, Mama?
masurunak. Naman balin, manang, sikalatan mga sikason king kuha na. Taapay. Kat dinawat kaming tulungan ti bagina, grikat nga sikaswan. Anak, ano sa ma? Bamon, tsakon. Ma. Abay kas lang amin, di among tulungan ti bagiyo, tap na nga marigatan ni mga sikaso kada kayo. Anong sensenyas yun? Isensenyas na manong na yung kasla kayat na tagsurat. Nangalak ti papel, ballpen. Nagsurat. Kayat kon ti matay ko na. Kayat yun ti matay? Mama, amok, sitsitirin na kayon tibukod yung konsensya. Kaya yun ti matay, tapno, sandakan nga pakarigatan pa'y. Kaya yun ti matay, tapno di kastagat, agsardeng kayo nga agsagsagaba, tapno sanda kayo nga sintirin tibukod yung konsensya. Kapag itagas nga aramid yung. Dus-dusaan na kayo ni Apo Diyos, kapag ikastoy nga ng aramid yung. Saan, mama? Siguro, kat talaga nga agpaot ti panagrigan yo. Tapno may karo yo, tindagas ka naramid yo. Awan ti pagdanangan yo, mama. Ananusan na ka. Ananusan na ka. Nunaskan nga, ikumpain na ka, tapno maasikaso ka ng laing kat aramidin mi. Taorin no kaskas ano laing. Ora nga tanuan niya't araramidin mi. Sa amin nga may karo ti sakripisyo kada kami nga nakyo. Ti panangipos tayo ti biyagyo tapno laing may pasngay kami. Amo ka maawatak tirik na ti may nga ina. Iso nga ti magdanagan nyo, mama. Asikasunda kayo. Asikasunda kayo. Ikalikagom mi ti panagbimbagyo. Maimbagan kayo, mama. Maimbagan kayo. Manong nemi insarig ko isuna iti pagtrabahuak ng hospital. Kinasaritak manong nemi daking ko ti hospital. Doktor, dakil ba ti tsansa na tapno? Maagasan sa kani. Na, may pagkat lagi gusto na treatment kang kuana. Mabiyag, dagiti urat na saan na nga makuti. Ang dakil di magastos. Doktor, mabaling ka di nga, tisweldok ti makatawan kat ipostak. Ore sana nga susweldo. Sabi nga manaya, duwa nga tawan, doktor. Mawatan ka, Michelle. Awan ti pagdanagam. Tano, expenses. Diba sa pool mo? Kuhak mo ti hospital. Doktor, thank you. Nakitutak manon na yun. Idiggaman ni Dr. Garcia ti dakulap ko. Doktor, nalipatam ka din ng barwak pailain. Doktor, saan mo ka di madlaw nga panagkras ko kayo ka? Ala ni Doktor, agang kayo. Gungundawayan dyan sa mati panagkasapulak. Saan ko gungundawayan? Nga maalalaik-laik nga gundaway. Doktor, sana ka may karikin ka. Ada do pwede tadigit mas may karing nurse mo. Okay. Saan ka pilitan no saan ka mamati? Kansa nga dagdagan. Awan ti pagdanagan. Siyak ti makam mo. Kinimawang mo. Doktor, thank you. Naikon pa yung arod ni Mama Manong Nemi kat dakal tinamnamak oray no kaskasan no laeng basta mapaimbagan ori saan ngagsubli ti dati.
Aging ga, nagraduan maten, manong name ni June. E di pa nagraduan ni June, manong name, nakikitut kami, idagpahala kami. Hada ni Papa? Pa? Anak. Sinurpresa na kami yan yung baga gawit kayon. Di ba kaksamit iti kata kayo nga nagraduarin ni June kita kamakama, tap no atentaran. June, congratulations anak. Lalaing ti pa nag-review, tap nagbaling ka CPA. Kuwan pa, Lili, sumaruno ka. Nagbaling ka tumad nga mestra. Aywan ka, saan lang ang sisak ti imay? Ni Mildred, ti may kaduwang inayo. May samat nga nurse na mamok ti Saudi. Kumusta kayo? Nagyamang kami, tanda ka nga nang ipatig ka ni Papa. Mangibat patig kang kuwana, kalpasan ti amin. So na lang anak ko, saan kami nagtalin na dito eh? Mangaramit kami ti bukod mga balay. Kamusta ni mamang iyo? Ata ti ospital. Awan ti bagdanakin niyo pa, umimimbag, makapagsaon. Ken medyo makutinan na dyan na makuti nga magina. Dito lang nga, agsublit ti normal na magina, kat baka noan niya. Ang lalakin tumanin. Sa nga tamit mo pa. Ala, nasiyat unay no makadan na yun ng mamangyo. Normal, ti kasasad na. So na lang nga, tasante agtadun na, tadamatan sa baling asawak. Sige Papa, mawatan da ka. Manong nemi si Marungkar da Papa ken ni Tita Mildred iti ospital ngayon ni Mama. Adakmet manong nemi nga naka-duty. Kumusta kan? Ay, gusto eh. Baka magsao ka kaya man. Ni Mildred, tinsukat ko kin ka. Alagit saan tayo kumanang pag-ayayat ang tikas nga pasamat. Ang awan di sa bahaling nga ng irugrugi no sanga si ka. Kaya't man di kita nagtangag, dadan na tayo ang samat nga rin nga mabalin. Malasid makidan naak nga kaduwak ni Mildred. Ang jakpat nga rin aramida na kasta. Mawatan ka. Basol ko. Ang sa mundo ko mga raramiden. Ang mga numabaling kamanin kat. Sangot na raramiden. Gamanak. Tasyawat na kita anak ko kanyak. Gamanak. Tegal kalik agom ni Michelle. Panagsublit normal ka sa saad ko. Idaw-dawat ko tiragsak yung agnanayon. Sige. Ang kamukarot ng babayag, anak. Bye. Bye-bye. Dahil matangak man ng nemi ti panagarubos di kitiluan ni Mama. Inarakop ko iso. Ma, saan kayo nagsangin? Basol ko. Basol ko. Saan nga bale? Saan nakabaybayan, Mama? Agyaman ti kinapo Diyos. At least, ang subsublin tinuro malakas sa sadyo. Babayan di, tulong ni Dr. Castro. Nangalam, ti pagbayad mo kadag iti magasgastos. Sweldo, iti manong atawin. Diyak ko mga awat sweldo. Sweldo ang madlata. Naibaga kanyak ni Dr. Castro. Nga gayat iso na kang kanak. Naibaga na rin, Mama? Nagasat ko na anak. No, magkiasawa ka kang kuha na. Kukuha na rin yung hospital. Mama. Anak,
Nagamiyaman ako na kada kayo. Tasanda kami na ibayaan. Ma, kunada inantulat at ina. Basta lagi di, ibanagnek yung balbaliw kayo. Saan nyo ulitin pa itinaramid nyo? Sana na nag. Ikarik ka na kayo. Manong nemi, idirumuwaran ni Mama ti ospital makapagnan. Isunalan ti medyo pilay-pilay. Sa radya may isang ima na, sana nga maayubra, manong nemi. Agtrabaho ti yung nagtibalay, nga may sa ti ima na mayubra na. Nga makapagna, lumampeg pilay-pilay. Makapaglaba, manong nemi, babay ni tiya, may washing machine. Makapagluto, marami na kas normal manong nemi. Nerwarmat ni John manong nemi ti board na kat nastre kadagos iti panang opisina iti bangko. Si Maruno manong nemi nga naggraduar ni Lily. Hindi pa nagpaalami manong nemi dito balay, siyempre at dadapa pa ni Tita Mildred. May damat nagpapaala. Kaya dito pa nagsalita na ni Mama. Kumustahan? Tresita. Ay, stoy. Makapagtrabaho ak matlayan. Mabalim man yan. Tiyan niya. Baka kasapulan ti lalaki. Sanin. Oh, adadang maimagang ka, mawagwag ka, ma-exercise ka. Sanin, Roberto. Nasyato kasta. Umanayang agserbi ak karagitan ko. Tano, agasamon to ni Michelle, katadanak na. Maiwanak ti apukok. Ti apukot ako naman. Ti apukot na. Naragsak ako, naragsak ka. Naragsak na dagitan na ko. Dagitan nakta ko naman. Dagitan nakta. Manong nemi ti may isang arabi ko nakanyak ni June. Manang, dasang ilim. Sino? Kaya may isang barua, balasang ka mo. Hindi. Alangan ba't nga ni Lily? Si kamat ti masapol na. Sino? Doktor ka no? Ni Dr. Castro. Flowers for you. Doktor, saan na kami ikarikan ka? Ti saludsod. Do you love me? Saan na kami ikarikan ka, doktor? Saan ako ng virgin? Sana ka mas dahaw. Baka sapsapulam ti virgin. Nadana kami iti boyfriend iti pasbasak. Kadadan na pasama ka na kami. Dada ka ti rason? Ti saludsod, do you love me? Asin ako matisana kayat kang ka, doktor. O no, ayatan nagdagay na yata. Di araw ko panggan. Doktor. George, tinagan ko. Sana, doktor. Dr. George Castro. George? Hamumat nga pampanunutin ti nagbit nga nga tawen. No pa ininaw na iti pito nga tawen siya ka. Doktor, I love you, Michelle. Panawan ng taptong kragsak kami at madandi asawa. Agraduar to ni Lily. Diba? No agasawa ta, ipanaw na kasano ni Mama. Di alanda ni Mamang mo. Nag-asawa tumati ni June. Kasi tama tayo ni Lily. Mapasamak di ba nagsisina yung kakabsat kapag tag-asawa kayo. Kaya no sikat mayat ng mga alaki ni Mamang mo, siya ito na eh. Sa mesa, kabaylan naman tayo na isiso na. Hanggang mabalin. Baka mga alaman sa bali ng lalaki na. Ngarabangan na, no, kabaylan na pailang. At damat na mabalin ni Papang yun, nagabot na sa baling asawa nan. Yung abin niya dahil pagsalitaan ta. Ibagbag lang ni masakbayan. When, nag-asawa na, alam na ni Mamang mo. George.
Imirutan terakop ko keng kwa naman nun nemi iti sa bali man ng gundaway nga naramanak ti bibiktimay sa nga lalaki. Kalpasan idi man nun nemi kini Randy. Gugwapo man nun nemi ni George sa mesa. Adaku ko na nga private hospital. Abikid di nga saan. May sa doktor, may sa nurse, nagpintasig na biyang. Iti agraduaren manong name ni Lily si marumat iti panagkalay sami kini George. Damit lang papakin ni mama manong name ni Tia. Nangabay kanyak anang yawat kini doktor. Iti mapasamak kan maangit seremonya. Siyempre, nyawin nak dito balay na, manong name it at dan balay na. Kadwami ni mama. Nagbati da June, kani Lily, manong name iti pinanawam mi abalay. At dan anak mi kini doktor, manong name di kasarmeten ni June, kanti girlfriend na pada na matlaeng nga CPA. Nati si marunong at awan, manong name ni maten Lily iti nakiasawa. Pinanawan mi manunemi, di balay nga dimaklan mi. Kabot sa mo takayat, ni papa nga mapansa jay nga siya pagkinanda, idagkas kasera da pay laeng. Saan ko malay day jay? Nadaksan dyan, baka malaglagip ko lahat at napalabas sa pananglipot kanyak, inayo. Pamayanda nga ron pa, pagkasiraan yun. Tapos nagkastagat at damat lamang wag-wag-wag ako na doon. Iti agdama manong name duwan ti anak mi kini doktor. Da kami nga mismo adwa nga gasawa ti mga asikaso iti yung hospital nga ku kami. Kanada pa yan pasdek mi manong name nga branch na iti sa bali a probinsya. Adamaten balay da June manong name kastamaten kanilili kan ti asawa na saggay sa adamaten ti anak. Ni mama manong name ti kang runan ng mga asikaso kadagiti apo ko na kada kami. Makitak ni mama manong name nga mga asikaso kadagitan nak ko. Ma? Naragsak ka kadimat lang. Sabi ka din nga saan anak. O rin sa nga balbali nga nabukal ti pamilya tayo. O repay. Naragsak ako. Gabuto naragsak kayo anak ko. Kaya naragsak man ni papangyo. Iti sa bali a pamilya na. Anak, saan da katultulatin? Dapat lang ma. Amya tultulatin ti kaskeng ka. Anyway, nagbalbaliw kayo maten. Si papakawanan na po Diyos ka na kayo. Manong name da ito iti pakasalita, kinagyaman ak unay ti anos mo, nga nangibasa, kalpasan ng ka-inornos, kat sapay kumatadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg, ken nagbuya. More power to your program, Manong, and God bless. Tuwing nga radagyaman nga pagaya mo, Michelle.